nandito tayo mga bay sa shop ni Sir Richie Boy. So, pinakalikot natin yung motor. So, medyo busy. So, dahan kayong baligyaw, mga ligid. Ito yung mga baligyaw, helmet to. Ganahan pa itong helmet. So, natin yung daghan. Dito yung head natin. So, ito yung cams na nire-grind natin mga bay. Special nire-grind to. So, sinubukan na din yan nilagay itong valve natin. Sabi niya, hindi daw aabot. So, goods. So, ito yung stock cams natin. Yan po, stock cams. So, talagay na pala itong mga bay. So, ito, mabalik ito lahat. Ito yung hinahanap natin. Oh. Dito yan sa rocker arm. Yan. So, ito yung stocks string. Saka yung gamit natin. Ito yung stock piston natin mga bay. Ayan, clean type lang pala itong mga bay. Piston ni Redundancy stock. Ngayon ko lang nakita to. Ngayon lang tayo nakakita. Grabe, ang ganda mga bayo. Ito yung block natin. Tignan natin yung block natin. Putik, nahulog pa naman. So ito yung block natin. Grabe, buyag. Walang sira mga bayo. Goods na goods talaga yung block natin na stock. So dito yung bili tayo ng gasket ngayon. Dito sa sabi niya, meron daw sa Suzuki parts. Ito yung 54mm natin. Nalinis na natin to. Ayan, nalagay na yung 54mm natin. Dami pang kulang-kulang nito mga bay. So ito lang yung kulang. Lagyan daw ni Sir Richie Boy ito. Para mas maganda at pang long ride talaga na sit up mga bay. Hindi tayo mag-confiance, baka magka-ipit-ipit tayo dito. Sir. So busy kayo siya, busy. Busy gamay. Yan mga bay. So manghiram tayo ng motor sa kanya ngayon para makabili tayo ng swing arm, pang raider to na swing arm mga bay. Ganda. Ito yung mga binta niya dito. Maraming binta to mga bay. Marami ng laman tong tindahan na to. Yan. So, salamat kay Bay James mga bay. So, buwan ko nang ulam siyang motor ha. Kurang gigamit largo. Ay, nga man si Richie Bay. Gamitan ng motor si amigo na. So, yan. Nagpaayo po siya sa iyang kuhan. Nagpalimpyo siya siyang throttle body. Then, na-diferensya at TPS na gamay. So, gisuway na o ganina. Ang problema lang o kaunsong kamera kay wagit. Memory full na. So, lamat kay Priya. So, karon pa na nangid ba. Lamat kay Priya. Bro, ano mo na gamit na. Muni sakto. So, reporting mo magani. Muni sakto gyud. Ano naman? Gamay ra ligas. Kung padakan. Murag ikaw gi kamao na gun sa kadako tong ibuka dia. Kadako, medyo dako-dako yung buka do. So i-match din sa mga bay sa intake o sa exhaust itong bungan bay kay yang kulitan kutangan og timailhan hataman mag-porting tara ngayon mga bay ipaport niya ni Sir Richie Boy. So dito natin makikita yung mga diskarte niyang galawan mga bay. So may mga galawan to na pang port. So makita natin ngayon. Goodbye stock. Nabahit si daw sa isa? Ano ba stock? Stock tong isa kahit na ko. Pero, guba? Pero, dire lang. Katong Voltra. Karotay pa masin siya po. Dali na ba? Itong... Kalitin na po si Api? Ayan mga bay. Dito na yung head. So...
maganda pa yung kain sa ating stock mga bay. So i-save natin to dahil sa gagamitin to sa isang motor. Ayan. 54. Lusot rin siya mga bay. So susukatin natin to mga bay. Ilang to. Yung i-testing ha. Sige daw. So kuha na siya. Last mo na to yung buto. Bag. Kira mo gano'n? Okay na no? Dili na, kami na mo, dili na mo. Di na siguro nga mula sa nino. Dili naman. May naman nagmulaw. Lagi. Buto. Lagi kay Bobo. Katong na 6.0 biya to di. Taas yun. Gabi gito kataas eh. Karon kay 5.2 naman lang siya na. Ang stock kay dili naman o. Mora nang stock oh. Layuan na gid kay gap niya eh. Saka, labi na kay down ba eh. Taas kayo eh. Taas kayo Kung down. pag-bucket lagi yan eh. Taas kayo ba eh. Taas. Oh. Wala. Nasag. Na. Lalom no? Tingnan to. Ay, okay. Lalom-lalom gid ay makuha sir ba? Lalom gid ay makuha ba? Kanang sa kanang bitong sa kuan sa Gcash. Ano nga ba simula na mag-grind para hindi tumagas yung kuan. Tapos na yung naka-port. Tignan niyo yung exhaust. There. Goods na goods. So, yan mga bay, tapos na nire-grind yung valve. So, yun, cams. Pork. Bigat ng butangan niya, hait to. Ano yung sikreto ng mga hait mga bayo. Dado sikreto na nang ibutangan na niya kay para daw kuno nga ang gasolina mabahin yun. And exhaust flow na kayo, flow 32mm din na throttle body. Grabe, duha ka buhok gibilin niya nga ano, sikretong galawan mga bayo. Kita niyo na sikretong galawan ha. Ayan mga bay, dito na yung throttle body natin. 32mm standard pang Raider 155. So, TPS na lang yung kulang. Grabe, ang laki pala nito mga bayo. Kakayanin kaya sa 54 to. Discarding galawan lang ito mga bay. Gagawin ito ni Sir Echiboy. Linisan pa ito mga bay. Mas goods. Ayos. 32mm. Let's go.